Loves, pauwi na kami. Tapos na kami dito sa stay namin. This is a good day as any to start the rubbish. Ito Team Loves. Ito Team Loves, nandito na yung mga gamit. Ito yung mga last gamit na ipasok dito sa kotse. Ito Team Loves, tapos na nalinis na namin, pwede na kami makaalis dito. Tingnan nyo, last look. Yan. Then yung kitchen. Then yung bed. Dito kay Mimi. Yan. Then yung bed namin dito, super dilim. Yan. Toilet. Yan. So yun Team Loves, pauwi na kami. Oops. Turn off the light. Yeah. Okay Team Loves, nandito naman kami sa Itatumba. And yeah, ito yung view Team Loves. Yun, pero yung pupuntahan namin Team Loves, isang parang wall art, para siyang tourist destination din dito for artist. Ito Team Loves, wow, daming mga art Team Loves. So yun Team Loves, nandito kami sa street art walk. Yan. So anong meron dito Team Loves? May malaking painting. Yan. Then doon, dami. Dito pa. Yan. So yan, pasok tayo doon Team Loves. Tingnan natin more. Okay Team Loves, so yun, tapos na kami doon. At yan, hanap lang kami ng coffee. So ito yung view dito Team Loves. Okay Team Loves, naka-order na kami at nasa labas na kami naghintay. So ito, may in-order lang ako isang croissant and order kami ng juice kay Celeste at saka coffee kay Mimi. And yeah, hintay lang kami dito Team Loves. Ito yung view. So yun. Okay Team Loves, yan, nakuha na naman yung mga order namin kanina. Ito yung coffee ko. Ano to? Sa akin is wow,
ginger, ginger, turmeric, and honey. Yan. Ay! Oops! Ginger, Yeah. turmeric, and honey latte. Yung mommy, No coffee. Mine is flat white. flat white. Yan. So yun, Team Labs, pauwi na kami. So hope na enjoy kayo sa short trip namin doon sa the street Oh, the street art. artwork, art walk, the street art walk. Okay, so see you in a while. Okay, Team Labs, nandito na kami sa bahay namin. And yun, ito na yung mga gamit. Dali namin sa taas. Okay, so anyway, ito lang yung video namin, Team Labs. I hope nagustuhan nyo yung pumunta kami sa street art walk. So yeah, paki-like, share, and subscribe. Thank you, Team Labs. See you tomorrow.